Okay mga Pinoy, welcome back po sa ating channel. So ngayong araw ay nagawa po tayo ng Android phone HTC. Ayan, HTC Android phone HTC. So model niya ay ayan, opfj400. Ayan, nandito pa sa ilalim ng kulay. So try natin i-check. Try quick lab charger. Dahil malayo po yung ako. Hindi yung aking kasaman. Ayan. So nag-charge po siya. Ayan po, meron pong icon ng charging. Flat. At may pa, ayan, may charging light indicator. Pero ayaw mag power off. Ayan. So subukan po natin siyang buksan, i-disassemble. Sa pag-disassemble na ito mga kapinoy, hanap tayo ng manipis na plastic. Wala tayong kapiraso nito. Wala tayong nakuha. Wala tayo pang ano to. Sa pagbaklas nito mga kapinoy, pag disassemble, itong pitin natin dito medyo maluwag. Ayun, angat natin ng konti. Ayan, gamit tayo ng plastic. Ito po, ayan natin kanina sa loob. Tapos po kasi siya. Ayan, meron po siyang dikit. Ayan. Para lang kayo nagari. Ayan. Ayan po, meron double-sided. Ayan. Ayan na po siya. Ayan po siya. Mamilyo. So, ganun din po sa ilalim. Titin natin. Maluwag. Ayan dito. Ito po may bandang ilalim. Ayan na. Tangat po natin. Tapos yan na yan. Hindi plastic ko. Tapos plastic pasok natin sa loob. Wala po kayo, kung may lower po kayo mas maganda, nainitan nyo para madaling matanggal. Ayan.
lang siya. Tapos angat po natin. Ayan. Angat lang po ito. Ayan. Dahil meron pong tornilyo. Ayan. Meron po ng tornilyo. Tapos natin yan. Ayan, may double sided. Ayun. So, ayun po. Ayan ang camera niya. May double sided. Nakasalit. So, ayun. Ayan. So, ito po yung backcase niya. So, may double sided yung camera na ito natin. Ayun na sa camera. Ito po yung backcase niya. Nandikit. Ganyan lang po pag disassemble na napagtanggal ang backcase na HTC opfj400. So pag tinatest natin, test natin yung battery. So tanggalin po muna natin yung battery. Ayan po mga kapinoy, ito yung battery nya. Natanggalin na natin. Tapos i-test natin siya.
natin kung merong laman. So kapag mga battery po ang itetest natin mga kapinoy, set po natin sa DC. Ayan, yung may D tapos linya sa taas, diretsong linya lang. Ayun po yung DC bulb. Ayun po. Tapos nakita nyo naman po yung black at yung red. Meron po color yan sa battery. Ayan, so meron po laman yung battery. So may charge po yung battery. Sagot natin yan. Ayun. Once pinipindot natin yung power, ayan. Power switch. So easy, diba? Easy lang. Ayan po. Easy lang din, nagawa na po natin agad. So meron naman po tayo mga blessings mga kapinoy. So maraming salamat po kay God. So meron po tayong blessing ngayon. Nakagawa po tayo ng isang Android phone. Ayaw mag-power. So ayun mga kapinoy, hindi na po haba itong ating video dahil nagawa na po natin agad yung ating ginagawa. So sana po ay meron makitulong itong aking video. At kung bago ka lang po sa ating channel ay huwag niyo pong kalimutan i-like at share itong video. At pakiclick na rin po ng subscribe button at yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga susunod pa nating video at marami pa po kayong matututunan sa ating channel. So ayun po mga kapinoy, maraming salamat po. So ito na siya mga kapinoy. So hindi ko pa po nakapakita kanina. Ayan, napakita ko lang po sa inyo. Ayan po, nag-charge po siya. Ayan, 13% na po siya kanina, 12%. Ayan po, 30%. So naibalik ko na rin po siya. Ayan. So ayan po.